Kaliguran ko kumanta at ingasal pandayanan. Ating ko pumiyang mga kaluguran bilang ko yung panlasa, sense of taste. At niyang bisan gitnangan kayo ng makanano yung mamang adobo nga nang sinabi, amo ang po na pamamangan kong adobo, imagine ko nemo, yung lasa ng adobo, inyakating upang panlasa. As nakakasakit po tang mamangan ka, mo alalasa, ing kakanan mo. Lalong-lalo na po tang masakit ka, aranasan ko, kung masyadong alalasa yung pamangan ko, alangang ganang mga. Baluta mo yung sense of taste tamo, tsuya yung dila. At yung dila tamo, kanyang aliwaliwang party, nung ka rin, alasa na yung maalat, yung mayumo, yung maslam, ang boy mapay. Different areas in our tongue that can detect the different kinds of taste. Itang kabagbagang manyaman tamo bakal, malasa tamang magluto, malasa tamang ang maglulugod, ang pong susuyo. Manyaman tamo bakal, kaya minalin, takala rin biyasang magluto. Takala paralan ngayon iba kapal po may lasa, yung meron ang pamangan, kaluban ng magic sarap, at miyayaliwa pang granules, nor at miyayaliwa pa, that can give flavor to what we eat and to what we cook. But basically, yung babiyalasa ng pamangan, yapin yung asin. Sometimes a dash of salt can make a difference king lasa na ning meron ang pamangan. Halimbawa, kung merito man tilapia, asinan me, o kaya naman bangus. At uling biya sinanya itang pinirito mo, itang asin paltone lasa, itang luluto mo. Salt gives flavor to what we eat. Mamirito man tilapia, ay may asinan, makalako yung gana, uling alayang lasa. Na meron ka rin purpose na ning salt. It gives flavor. It brings out the flavor in what we eat. Papalwal niya lasa, itang kakanan tao, so we enjoy what we eat. At yung masasayang ing pamangan tao. Siguro dahil ang mabibiging low salt diet, kaya masyadong mag-enjoy. Pero may sana naman siguro for health reasons. Uling po tamitas na presyon, mo naman maya, ing sobrang maalat. Imagine niya mo'y sigap, nang magluto man sigap, alaya asin, kabudya maslam, makalakoyang gana. Pero nung nilaban niya yung kalat, amoy kaslang na ning sigap, as nanin kanya manilupan itang sabon, kabang panagalan may bali, itang manyaman ang sabon, uling atin niyang kalat. Mo itang maslam niya, nunetin niyang kalat, itang asin, paltone lasa, itang kakanan. My dear brothers and sisters, you are the salt of the earth. Nga sinabi ng ginuin naming asin, ning yato, at naming burilang sabyan nini. Itamong talatukin ng Kristo, may yaws tamo, to become the salt of the earth. My dear brothers and sisters, nanimbuli ng sabyan ni impamibiyang tao. Nung minsan nga tao sasabi, masarap siyang kasama. Masarap siyang magmahal. Pero balo tayo mamanong masarap, tingamanong manyaman, makapatungkol yan ng pamangan. And yet, sasabihan tamo manyaman ang lugod na, manyaman niyang makyabe. Tanya man kakanan ng tao pero sabihan tamo, manyaman niyang lugod, manyaman niyang sumuyo, manyaman niyang kayabe. At wala ng tao, matsura yung galing, makalakoyang gana. Tanya man kakanan ng tao, pero din tao manyaman kayabe. At di naman tao, mahalako gana.
king kayang pamakyabe. Nito rin Kristiyano manyaman na kayabe. Dedan tama din magbiya na salpantayanan, manyaman lang kayabe. Dedan tama masikanlo, manyaman lang kayabe, uling sisikan ka na ng loob. Dedan tama mapamiro, manyaman lang kayabe, uling panenang makatiman. Dedan tama malugod, ang buwang mapanubaya, manyaman lang kayabe. Dedan taong mapadyaw, dedan taong mapanatindi, dedan taong makahaba kapibabatan, dedan taong masakripisyo, dedan taong mukhang bibigda, kapuriyan kinakong Ginoo at kinkalupad ang tao, manyaman lang kayabe. You are the salt of the earth, manyaman kang kayabe, o makalakokang ganang kayabe. Ninurin taong makalakogana, den taong bastos, den taong malang modo, den taong malang good manners and right conduct, den taong panay magta sa boses, mamulyo, mapali buntok, dusundit, makipatira, den ang taong busik, den ang taong masayisik, den ang taong sisimbo, at din lang panahon iksaka, pero wala lang panahon kingapong Ginoo. Dedan tao mapanako, mapanyira, dedan tao mabulok na mandilo, dedan ating pinaputok na kilikili, dedan ating dedan takarang dentista, mabulok layipan, takal lakuto, marinat laymanan, babang pawas, mansan, makalawalang gana. Sana din ang tamang gana ang pong lasa, yung kinatamang pamimiyerni. Bali po ay kasalpantayan ng Katoliko, malasa yung bili, kareng sablang kasalpantayanan. Kaya boring, malasa yung kasalpantayanan tao. Kaya di mo king minaling, alang patubot, magpesta tamo ka rin kumpradya. Adin tamong Advento, adin tamong Pasko, adin tamong Bayong Banwa, adin tamong Santo Niño, adin tamong Birhen de Lourdes, adin tamang Manialdo, adin tamang Palaspas, adin tamang Biyernes Santo, pagkabuhay, pakbong kasalanan, adin tamang Piyestang Mayo, dakit ng Santa Monica, adin tamang Rosny, adin tamang Fiesta, adin Barrio Tamo, adin tamang Sagradong Puso, adin tamang Libat ng Santa Monica, adin tamang All Saints Day, adin tamang Christ the King, kanyaman, ikasalpantayan ng taong Katoliko. Nanubay ba ito ng tao? Kanyaman yung maging Katoliko at kanyaman yung liturgical life tao bilang membro ng komunidad. Parang pong aliwang sekta, makalamogan, puros pong kanta, puros pong Bible, pati nga po, mga kasawan. Tamang membro nilang oras, pato lang tayo tayo. Yan doon ay tapos sasawang sisimba, uling manyaman niya yung panalangisa. At meron pa po ka rin silbi ng asin, meron niyang preservative. Kaya pong panahon na ilang refrigerator, asinanda, ingano mang bagay ulam o masisira. Kaya binalintang burong talangka, maglambat. Burong tilapia, burong biya, burong babi, burong ebon at miyayari mapang buro. Patsinaos may buro. Miyasinan niya. Bang maglampat siya. Ang pangyayagat masira. We are the preservatives. And we preserve the faith and the values of the kingdom. Nakatama po dapat i-preserve kikatamang pamilya. In tradition ng Mami Kalugod, let's preserve the love within the family. In values of integrity, let us preserve it. The value of life, the value of unity. In legacy na ng pamikakalugod king pamilya, ipreserba tamo po ini. At numisan dahil ng pamilyang may wasak because of moral decadence.
Dahil ng politiko ang may wasak because of moral decadence. And Christians preserve the values of the kingdom. The glory that was Rome and the grandeur that was Greece ay lambat because of moral decadence. Dahil ang pamilya may wasak, dahil ang politikong may sira, dahil ang Kristiyano may sira because of moral decadence, moral degradation, at miyayaliwa. O ito po'y iwasan tama. Christians are preservatives of the values of the kingdom. And as we celebrate today, pro-life and pro-family Sunday, bilang metong kabalayang Diyos, asinting yato, we preserve life. We preserve the family. We respect life. Anti-RH Bill 96 tama. Because we value life. We preserve life. We protect life. We nourish life. At tayo po rin masira ng piye. Aping kalong na kinatamo ng Ginoo. Tayo po rin mawasak ng pamilya. Asandingan ng pangatao-tao. Ning lipunan ng Santa Iglesia. We pray for the help of the Holy Spirit. Sana magibabo ing lugod king biye at ing lugod king pamilya. You are the salt of the earth. Itamoy na sining niya po, pabiyanasa kinaldodo taong pamilya. At gagawang pangalan bang manatiling makapreserve at manatiling mabiye the values of